Sabot mo eh. Hello! Nanasad ko! Si Malaya! Nagsamok-samok sa inyong screen! And you guys might be wondering, ano mo na yung isulong bash? Kapadoy ba niya bash? Today, we're going to do a little throwback to the early 2000s. And this video is for you 2000s kids. Asus! Hi, Malaya! Number 1, spaghetti. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Oh, tuloy-tuloy lang ha! Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, sumakit ang tuhod ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Oh, sabay-sabay! Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. Makinig kayo! Number 2, ocho-ocho. Tayo'y mag-ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho na, mag-ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho pastes! Tayo'y mag-ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho na, mag-ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho pa. Number 3, Pamela. Pamelawan, igalawang katawan. Pamela 2, kumembot ng ganito. Pamela 3, parang kinipiliti. Pamela 4, gagayain ng effort. Sumayaw, gumalaw na parang natutunaw. Gumiling, gumiling na parang naduduling. Wag lang sumakit ang ulo nyo. Number 4, bulaklak. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy, yan ang sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap. Amoyin ang bulaklak. Bumuka ang bulaklak, papasok ang reyna. Sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumiyeye. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumiyeye. Number 5, sunod sa galaw. Sunod sa galaw mo, sumusunod sa galaw mo. Pag wala ka, ikaw ang hinahanap ko. Sumusunod sa galaw mo, sumusunod sa galaw mo. Pag wala ka, ikaw ang nasa isip ko. Thank you so much guys for watching this video, and I'd like to thank my two best friends, Georgie and Kirsty, for joining me, and I am Malai Shimar. If you like this video, please tag your childhood best friends, and don't forget to like our MyTV page. Ug, kung naububi mo ni Oka, follow me on Facebook, Twitter, and Instagram at Hi Malaya.